Magandang araw sa inyo mga kaaswang confessions. Handa na naman ba kayo sa isa na namang panibagong kwento na tiyak magpapatayo sa inyong mga balahibo? Siyempre bago nating simulan ang kwento natin ngayong araw, shout out sa ating mga solid listeners. At of course, shout out din sa ating mga masisipag na tagapakinig. Ang ating mga kapatid na OFW dyan sa Hong Kong, Canada at Japan. Balita ko, kami raw ang nagpapaalis ng antok nyo sa araw-araw na overtime O basta, alalay lang sa trabaho, okay? At syempre, hindi rin papahuli ang ating mga solid listeners mula sa Los Baños, Laguna. Sabi nga daw nila, ginagawa niyong pampatulog yung channel natin. So, hindi ko alam kung matutuwa pa ako o hindi dahil nagiging pampatulog yung ating channel. Pero sana pinapakinggan niyo pa rin, basta ingat lang po ha. Baka naman, imbes na antok ang dumalaw sa inyo, mga kakaibang kaluskus na pala. Sa labas ng inyong bintana ang inyong maririnig. Siyempre, biro lang yun. So muli maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik dito lang sa ating channel. At para sa ating kwento ngayong gabi, medyo kakaiba ito. Kaya naman, siguraduhin yung nakakandado ang inyong mga pinto. Magkumot ng maigi. At pakinggan natin ang kwento ni Lino. Bilisan mo, Lino. Baka may makakita sa atin. Pumasok na tayo bago pa sumikat ang araw. Tata, bakit parang pinagtaguan nyo ng sekreto ang buong bayan? Ano ba talagang sakit ni Mayora? At kailangan pang ilihim ng ganito? Ay basta, gawin mo lang ang trabaho mo. At tatanungin kita, matapang ka ba talaga bata? Albularyo ako, Tata Teryo. Sanay ako sa mga malalang sakit at sugat. Hindi sa mga ganitong taguan na parang may tinatakasan tayo. Iba ang kasong ito. Isang paalala lang. Huwag na huwag kang titingin ng diretso sa mga mata niya. Kapag bigla ito nag-iba ng kulay. Nag-iba ng kulay? Tata, ano ba talagang gagamutin ko rito sa loob? Tao ba o halimaw? Maingat akong naglalakad sa mga tuyong dahon habang mahigpit na hawak ang bag na may mga halamang gamot. Lumingon muna ako para siguraduhin wala kaming sinusundan bago ko sinundan si Tata Teryo, papasok sa malaking bakal na gate. Tahimik akong naglakad sa loob ng mansyon, tinitingnan ang paligid at ang madidilim na bintana. Huminga ako ng malalim at nagpatuloy sa pagpasok. Ako nga pala si Lino, isa akong albularyo na sanay umasa sa kaalaman at karanasan sa panggagamot. Isang araw, lihim akong ipinatawag sa mansyon para gamutin si Mayora Helena. Hindi ko alam na ang pagtanggap ko sa trabahong iyon ang magdadala sa akin sa mga panganib na karanasan ng buhay ko. Pagpasok namin ni Tata Teryo, agad kong napansin na luma at tahimik ang mansyon. Maraming baging ang nakabalot sa mga pader at kakaiba ang amoy sa paligid. Habang naglalakad kami, hindi mawala ang kaba ko. Pakiramdam ko may nagmamasid sa amin mula sa dilim at lalo ako naging maingat sa bawat hakbang. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto, sapat lang para makapasok ako ng hindi masyadong maingay. Pagpasok ko may kakaiba agad akong naamoy. Parang amoy ng lumang kahoy na may halong bakal. Hindi ko na hinintay ang pahintulot nila. Dumiretso na ako sa kama kung saan nakahiga si Mayora. Balot na balot siya na makapal na kumot kahit na madaling araw pa lang. Nandito na ang manggagamot, Mayora. Pasok na, Lino. Huwag kang gagawa ng ingay. Salamat, Tata Teryo. Pasensya na talaga sa abala sa ganitong oras. Lino, alam kong pagod ka pa mula sa paggagamot sa bayan. Wala pong kaso yun, Mayora. Trabaho ko pang tumulong. Pero bakit po napakadilim dito sa loob ng kwarto nyo? Halos wala pa ako makita kundi ang ilaw ng isang maliit na kandila. Gusto niyo po bang hawiin ko ang mga kortina at buksan ang bintana para makapasok ang sariwang hangin? Wag! Wag mong bubuksan ang mga bintana! Bawal po sa araw. Manang, baka lalong magkasakit si Mayora kung nakulob lang siya dito. Kailangan niya ng ventilasyon para makahinga ng maayos. Makinig ka na lang sa sinasabi ko, Lino. Kami ang nag-aalaga sa kanya rito kaya alam namin na makabubuti sa kanya. Masakit sa balat niya ang sikat ng araw. Tama na yan, Lorna. Lino,
Sundin mo na lang ang gusto nila. Nandito ka para tignan ang kalagayan niya, hindi para pakialaman ang ayos ng kwarto. Sige po, naintindihan ko. Hindi ko nabubuksan. Akin na po ang pulso niyo, Mayora. Para ma-check ko na po ang pintig at temperatura niyo. Pasensya ka na kung malamig ang balat ko, Lino. Ilang linggo na kasi ako nilalagnat sa loob. Pero ang pakiramdam ko palagi akong nilalamig. Hindi ko na maintindihan tong sakit ko. Sobrang lamig nga po. Parang galing sa yelo mga kamay niyo, Mayora. At napakabagal din po ng pulso niyo. Kailan pa po ito nagsimula? Halos 3 linggo na. Akala ko nung una, simpleng trangkaso lang. Uminom ako ng mga gamot pero hindi tumatalab. Madalas din sumakit ang ulo ko at hindi ako makakain ng maayos. Ipinagluluto ko siya ng lugaw at mainit na sopas araw-araw, Lino. Pero isinusukan niya lang lahat. Hindi tinatanggap ng sikmura niya. Baka may matindi po kayong impeksyon. Nakapagpatingin na po ba kayo sa doktor bago niyo ako pinatawag? Mas may mga gamit po sila para masuri kayo kung ano ba talaga yan. Ayokong pumunta sa ospital, Lino. Ayokong mag-alala ang mga tao sa bayan kapag nalaman nilang mahina ang mayora nila. Lalo na ngayon ang daming kaso ng mga nagkakasakit at nawawala sa kabilang barangay. Pero Mayora, hindi po biro tong nararamdaman niyo eh. Ipapakulo ko po to mga dala kong halamang gamot mamaya para mapainit ang katawan niyo. Pero kailangan ko kayong bantayan na maigi sa mga susunod na araw. Nung gabing yun, unang beses kong nahawakan ang kamay ni Mayora Helena. Tandang-tanda ko pa na para talaga akong nakahawak ng bangkay na galing sa morgue. Walang init, walang buhay. Bilang isang albularyo, marami na akong nakitang malalang sakit sa aming probinsya pero iba ang kutob ko sa naging kondisyon niya. Naisip ko noong una baka nakulam lang siya o napagkatuwaan ng mga engkanto sa bundok dahil sa mga proyektong ipinapatayo niya. Pero ang mas nakakapagtaka noong mga panahong iyon ay ang mismong kwarto niya. Imbis na amoy ng gamot. Amoy ng lumang kahoy at parang kalawang na dugo ang naiwan sa hangin. Doon na nagsimula ang palihim kong pananatili sa mansyon. At sa bawat araw na lumilipas, imbis na masagot ang mga tanong ko, ay lalo lamang itong nadagdagan. Mayora, inumin niyo po muna tong pinakuloan kong sambong at luyang dilaw. Pampainit po yan ng katawan para tuloy nang mawala ang panginginig niyo. Dinagdagan ko na po yan ng pandan para mas madaling inumin. Salamat, Lino. Napakalaking utang na loob ko sa'yo. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko kung wala ka rito para mag-asikaso sa akin. Medyo gumana rin ang paghinga ko kumpara nung isang araw. Wala pong anuman. Kahit sino naman po sa bahay natin, handang tumulong sa inyo eh. Balita ko nga po, bago kayo nagkasakit, kayo pa mismo ang nagbubuhat ng mga relief goods para sa mga nasalanta sa kabilang barangay. Yun nga ang nakakapanghinayang. Gustong-gusto ko nang lumabas dito. Gusto ko nang makita kung maayos bang mga proyekto natin, kung sapat bang pagkain ng mga tao. Lalo na't narinig kong pinaghihimasukan na ni Vice Mayor Tomas ang budget natin. Si Vice Mayor po ba? Opo, siya po muna ang nag-aasikaso sa munisipyo. Nagpapakalat po siya ng balita na may kumakalat daw na virus, kaya marami ang nawawala at nagkakasakit. At wala raw kayong ginagawa. Si Tomas talaga. Ginagamit niyang sitwasyon ko para siraan ako. Kailangan ko ng gumaling, Lino. Kailangan kong bumalik sa labas. Gagaling din po kayo. Kailangan nyo lang talaga magpahinga. Siya nga po pala. May gusto lang po sana akong itanong. Habang pinupunasan ko po kasi ang likod nyo kahapon para lagyan ng langis, may napansin po akong kakaibang sugat sa balikat nyo. Parang kagat. Yan ba? Wala yan. Kalmot lang yan ng aso nang nagkagulo sa barangay ng isang buwan. Aksidente lang. Sigurado po kayo? Kasi, Mayora, hindi po normal na kalmot ng aso yun. Bilog ang marka. Malalalim ang baon ng ngipin. At nangingitim ang mga sugat sa paligid ng balat nyo. Baka po na-infect na yan. Lino, pakiusap. Huwag mo na lang munang pansinin yon. Gumagaling na yan. Nilalagyan ko na yan ng gamot bago ka pa dumating. Pero Mayora, baka yan ang dahilan kung bakit hindi bumababa ang lagnat nyo.
Kung rabies man po yan o lason, kailangan natin tahiin o linisin ng maigi yung mismong sugat para hindi na kumalat sa dugo nyo. Sinabi nang hayaan mo na lang yan eh. Gumagaling na nga yan sabi. Nag-aalala lang naman po ako sa inyo. Iba po kasi ang itsura ng mga nangingitim na ugat. Kumakalat po pababa sa likod nyo. Pakiusap, Lino. Tulungan mo lang akong lumakas. Huwag mo nang kalkalin kung saan galing ang sugat na to. Gusto ko lang bumalik sa dati para maprotektan ko mga tao laban kay Tomas. Yun lang. Ganoon kabuti si Mayora Helena noon. Kahit sarili niyang katawan ay unti-unti nang bumibigay sa hindi malamang sakit. Kapakanan pa rin ng taong bayan ang kanyang bukang bibig. Dahil doon, hindi ko na namalayan na sa araw-araw kong pagpasok sa kwarto niya at pag-aalaga sa kanya, unti-unti na palang nahuhulog ang aking loob. Dahil sa matinding paghanga sa kanya, hindi ko na pinansin ang mga warning signs. Pinigilan ko ang sarili kong magtanong tungkol sa kakaibang kagat sa kanyang balikat at sa hindi normal na lamig ng kanyang balat at sa takot niya sa sikat ng araw. Dahil sa kagustuhan kong protektahan siya, hindi ko agad napansin na ang sakit na inililihim nila sa akin ay hindi lang pala simpleng karamdaman lang, kundi isang sumpa na malapit na kumawala. Ang dilim naman dito. Saan ba banda yung kusina? Manang Lorna, gising pa po ba kayo? Naubusan na ako ng mainit na tubig para sa tiyan ni Mayora eh. Oh, ano yun? Bakit parang may umiiyak doon sa dulong kwarto? Akala ko ba kami lang ni na Manang Lorna at tatatari yung tao rito? Lino, Manang Lorna, anong ginagawa mo rito sa pasilyo ng ganitong oras? nakagulat naman po kayo. Kukuha lang po sana ako ng mainit na tubig, pero may naririnig po akong umiiyak sa loob ng kwartong yan eh. Sino po bang nasa loob? Wala. Walang tao dyan. Mga pusa lang yan na nakapasok sa kisame. Bumalik ka na sa kwarto mo sa ibaba. Ako na ang magdadala ng mainit na tubig kay Mayora. Pusa? Manang, dinig na dinig ko ang kalampag ng kadena. At pakinggan niyo oh, tawang humihikbi sa loob. Bakit nakakandado ng malaking padlock ang pinto sa labas? Tulungan niyo ako. Parang awa niyo na. Pakawalan niyo ako rito. Ayoko na. Ayan, narinig niyo po yun? May humingi ng saklolo, Manang. Sino yung nakakulong dyan, ha? Bakit may nakagapos sa loob ng mansyon ni Mayora? Wala kang pakialam, Lino. Trabaho mo ang manggamot, hindi ang manghimasok sa mga pribadong kwarto ng pamilyang ito. Manang, labag po sa batas ang magkulong ng tao. Lalo na dito sa pamamahay ng isang Mayora. Tatawag po ako ng mga pulis kapag hindi niyo bubuksan yan. Huwag mong idadamay ang mga pulis dito. Wala kang alam sa nangyayari, Lino. Hindi paliwanag niyo sa akin. Ano bang tinatago niyo rito? Bakit may tahong umiiyak sa loob ng kwarto? Hindi mo naiintindihan. Ginagawa lang namin ito para sa kaligtasan ng lahat ng tao sa bayan. Umalis ka na rito bago pa ako magalit ng tuluyan. Kaligtasan? May nasasaktan po na tao sa loob eh. Kung ayaw niyong buksan, ako mismo ang sisira ng kandadong to. Hindi na ako nakinig kay Manang Lorna nung gabing iyon. Pinilit niya akong hinila palayo mula sa pinto. Pero mas malakas ako kaya naitulak ko siya ng bahagya. Dahil madilim at matigas ang kandado, hindi ko ito naisara agad. Pero sapat na ang liwanag ng buwan na tumatagos mula sa siwang ng pinto para makita ko kung ano ang nasa loob. Kinilabutan ako sa nakita ko. Nakita ko ang isang batang babae na mumutla. Punit na punit ang damit at nakagapos na makapal na kadena ang mga kamay at paa sa haligi ng kama. Umiiyak siya habang may nakakalat na hilaw at dugo ang karne sa kanyang harapan.
Akala ko ang minamahal kong si Mayora Helena lang ang pasyente ko sa mansyong iyon. Dati inakala kong malalang sakit lang ang kalaban namin. Hindi ko alam na sa loob pala ng bahay na yun, mismong sa itaas ng aking kwarto, nagtatago ang tunay na dahilan kung bakit unti-unting nauubos ang mga tao sa aming bayan. Mayora, pasensya na po. Hindi ko napigilan itong si Lino. Pilit siyang pumasok dito. Mayora Helena, ano pong ibig sabihin ng nakita ko sa kabilang kwarto? Sino ang batang babae na nakakadena doon? Lino, huminahon ka. Baka may makarinig sa atin sa labas ng mansyon. Ibaba mo ang boses mo. Paano ko hihinahon, Tata Teryo? Nakita ng sarili ko mga mata. May tao nakagapos sa kama at umiiyak sa mismong tapat ng mga hilaw na karne. Mayora, nag-aalaga ba kayo ng aswang? Manang Lorna, Tata Teryo, iwan niyo muna kami ni Lino, pakiusap. Pero Mayora, baka kung anong isipin ng batang ito. Baka ipagkalat niya ang sekreto natin sa buong bayan. Ako nang bahalang magpaliwanag sa kanya. Sige na, lumabas na muna kayo. Bantayan niyo ang pinto ni Clara. Baka nagwawala na naman siya. Clara, yun po ba ang pangalan ng halimaw na nasa kabilang kwarto? Mayora, bakit niyo inililihim to? Akala ko ba kaya ako nandito ay para gamutin ang lagnat niyo? Patawarin mo ako, Lino. Patawarin mo ako kung nagsinungaling ako sa iyo mula pa nung unang araw. Natakot lang ako na baka hindi mo kami tulungan. Kapag nalaman mong buong katotohanan. Katotohanan? Nakonsentidor kayo ng aswang? Mayora, alam niyo ba kung gaano karaming tao ang nawawala at namamatay sa kabilang barangay ngayon? Tapos malalaman ko na dito niyo lang pala sa loob ng mansyon tinatago ang salarin. Hindi si Clara ang pumapatay sa mga tao sa labas, Lino. Maniwala ka sa akin. Matagal na siyang nakakulong dyan. Wala siyang kinalaman sa mga kaso ng patayan sa bayan natin. Nung mga oras na yon, sobra akong nagalit at nalito. Hindi ko matanggap na ang babaeng tinitingala ko at unti-unti ko minamahal ay may tinatagong ganitong kasamang sikreto. Tandang-tanda ko pa ang pamumutla ni Mayora Helena habang umiiyak siya sa harapan ko. Gusto ko siyang iwan. Gusto kong tumakbo papalabas ng mansyon at dumiretso sa presinto para isumbong ang lahat. Pero nang makita ko ang panginginig ng kanyang mga kamay at ang takot sa kanyang mga mata, hindi ko maihakbang ang aking paa. Naisip kong paanong ang isang napakabait na leader ng bayan ay masasangkot sa isang aswang. Naghintay ako ng sagot kahit alam kong baka ikapahamak ko ang mga susunod kong maririnig. Nung nakaraang buwan, bago pa ako tuluyang magkasakit, nagkaroon ng malaking kaguluhan sa palengke. Naaalala mo ba yun? Opo, ang balita sa bayan, may mga lasing daw na nag-amok at nag-umpisa ng sunog. Kaya marami na sugatan at isinugod sa ospital. Gawa-gawa lang ni Vice Mayor Tomas ang kwentong yon. Para hindi magpanik ang mga tao. Ang totoo niyan, may umatake sa palengke nung gabing yon. Isang grupo ng mga hindi kilalang tao na bigla na lang kinagat ang mga tindero. Ano? As in aswang, Mayora? Bakit hindi niyo pinalam agad sa mga pulis? Bakit hinayaan ni Vice Mayor na itago yun? Dahil may hawak si Tomas sa mga pulis. At nung gabing yon, nandun ako sa palengke para mamigay ng tulong. Sa gitna ng takbuhan at sigawan, nakita ko si Clara. Nakasiksik siya sa isang madilim na eskinita, sugatan at umiiyak. Si Clara? Yung batang nakakadena sa kabilang kwarto ngayon. Oo, wala siyang kasama. Nanginginig siya sa takot at pilit na nagtatago mula sa mga umaatake. Naawa ko sa kanya, Lino. Mukha siyang inosenteng bata na naligaw sa gitna ng gulo. Kaya nilapitan ko siya para sana isakay sa sasakyan ko.
Pero may nangyari, tama po ba? Paglapit ko sa kanya, bigla siyang sumigaw. Namulang mga mata niya at naglabasan ng mahahaba niyang mga kuko. Sa sobrang gulat ko, hindi na ako nakaiwas. Kinagat niya ako sa balikat. Yung sugat. Yung bilog at nangingitim na sugat sa balikat niyo na pinupunasan ko araw-araw. Si Clara may gawa nun? Oo, Lino. Siyang kumagat sa akin. Pero pagkatapos niya akong kagatin, bigla siyang nanghina at hinimatay. Bumalik sa normal ang itsura niya. Bumalik siya sa pagiging isang inosenteng bata. Kung nakagat na pala kayo, bakit hindi niyo siya iniwan doon para huliin ng mga pulis? Bakit niyo pa siya dinala rito sa mansyon? Dahil biktima lang din siya. Pagkagising niya rito sa mansyon kinabukasan, wala siyang alam sa nangyari. Umiiyak siya, tinahanap ang pamilya niya. Hindi niya ginustong maging halimaw, Lino. Nahawa lang siya sa sumpa. Paano ko ipapapatay ang isang inosenteng bata na nagkataon lang na naging aswang? Hindi ako nakapagsalita agad matapos marinig ang kanyang kwento. Bumalik sa isip ko ang lahat ng mga araw na inaalagaan ko ang sugat sa balikat niya. Kaya pala ganun na lamang ang lamig ng balat niya at kaya pala takot siya sa sikat ng araw. Hindi siya simpleng nilalagnat. Unti-unti nang kumakalat sa kanyang dugo ang lason ng aswang na kumagat sa kanya. At sa sobrang kabaitan ni Mayora Helena, inalagay niya ang sarili niya sa alanganin para lang magligtas ng isang bata na hindi niya kaano-ano. Dati nababasa ko lang ang mga lumang libro ng lolo ko tungkol sa mga aswang. Pero nung gabing yun, napatunayan kong totoo sila at ang pinakamasaklap. Ang babaeng minamahal ko ay nasa bingit na ng pagiging isa sa kanila. Mayora, naintindihan ko bang kabaitan niyo? Pero hindi niyo ba naisip ang panganib? Aswang dinala niyo sa loob ng bahay niyo. Paano kung nakawala yan at kinagat din si naman ng Lorna at Tata Terio? Kaya nga namin siya ikinadena, Lino. Tuwing sumasapit ang gabi, nagbabago ang anyo niya. Nagwawala siya at naghahanap ng dugo. Para hindi siya lumabas at makapanakit ng ibang tao sa bayan. Kami na mismo nagpapakain sa kanya ng mga hilaw na kaninang baboy at baka na binibili ng palihim ni Tata Terio sa kabilang bayan. At ang tungkol sa sugat niyo, Mayora. Kung kinagat kayo ng aswang, ibig sabihin, nahawan na rin kayo sa sumpa. Yun po ba ang dahilan kung bakit ayaw niyo nang lumabas sa sikat ng araw? Oo. Nitong mga nakaraang araw, napapansin ko ng pagbabago sa sarili ko. Nandidiri na ako sa mga lutong pagkain. Minsan, kapag nagpapalit ng benda si Manang Lorna, gusto kong kagatin ang braso niya. Pinipigilan ko lang ang sarili ko, Lino. Ayoko maging halimaw. Ayoko makapanakit ng tao. Kailangan na natin itong ipaalam sa nakatataas. O kaya tumawag tayo ng mga eksperto mula sa ibang probinsya. Hindi ko kakayanin to ng mag-isa, Mayora. Simpleng albularyo lang po ako na nagpapakulo ng mga dahon at ugat. Hindi pwede. Kapag nalaman ni Vice Mayor Tomas ang tungkol kay Clara at sa kondisyon ko, sigurado kang ipapasunog niya kami ng buhay sa gitna ng plaza. Gagamitin niya itong dahilan para tuluyan siyang umupo bilang mayor ng bayan. Pero, kaysa naman na unti-unti kayong kainin ng sumpa rito sa loob ng kwarto. Kapag hindi na ninyo kinaya ang lason sa katawan nyo, kayo mismo ang papatay sa mga kasama natin dito sa mansyon. Lino, nakikiusap ako sa iyo. Ikaw ang pinakamagaling na manggagamot na kilala ko. Marami ka ng pinagaling na may mga kakaibang sakit. Tulungan mo kaming humanap ng lunas, pakiusap. Lunas, Mayora. Wala sa mga libro ko ang lunas para sa kagat ng aswang. Wala akong alam sa orasyon para ibalik sa pagiging tao ang isang halimaw. Kahit na. Subukan mo lang. Gumawa ka ng kahit anong gamot. Kahit anong ritual na sa tingin mo ay gagana. Lino, gusto kong tulungan si Clara na makapamuhay ng normal. At gusto ko rin gumaling para mabalikan ko ang mga taong bayan. Huwag mo kaming iwan.
Pakiusap. Mayora, Lino, tingnan mo tong mga kamay ko. Daddy, pumipirma lang to ng mga papeles para sa bayan. Ngayon nanginginig to kasi gusto kong manakit. Ang hirap, Lino. Ang hirap gumising araw-araw na nakikita mong humahaba ulit yung mga kuko mo. At nanditiri ka sa sarili mo. hindi mo ginusto to, Mayora. Lason lang yung sumpa na yan at kayang-kayang linisin yan. Huwag kang susuko. Hindi kita hayaan na maging halimaw. Pero hanggang kailan, Lino? Hanggang kailan mo ako babantayan bago ka mismo matakot sa akin? Napaluhod si Mayora Helena sa aking harapan habang umiiyak at nagmamakaawa. Wala akong nagawa kundi ang alalayan siyang tumayo. Ramdam na ramdam ko ang lamig ng kanyang mga kamay na unti-unti nang nawawala ng pagiging tao. Sa totoo lang, gusto ko na talagang sumuko ng mga oras na yon. Wala sa kahit anong turo ng aking lolo ang paggawa ng lunas para sa sumpa ng isang aswang. Alam kong isusugal ko ang sarili kong buhay kung papayag ako sa kanyang gusto, pero tuwing titingnan ko ang kanyang mga mata, nakikita ko na kapakanan pa rin ng iba ang kanyang iniisip. Paano ko tatalikuran ng babaeng nagbuwis ng sarili niyang kaligtasan para lang magbigay ng pangalawang pagkakataon sa isang batang halimaw? Nang gabing iyon, kahit puno ng takot, tinanggap ko ang pinakamabigat na misyon sa buong buhay ko. Tatataryo, tama na po yan. Akin na po yung karne. Ako na po ang magdadala dun sa kabilang kwarto. Lino, sigurado ka ba? Baka atakihin ka nun pagpasok mo. Sanay akong gawin ito araw-araw. Kailangan ko siyang makita ng malapitan. Kailangan kong masuri kung anong klaseng laso ng dumadaloy sa katawan niya para malaman ko kung ano ang mga halamang gamot ang ipapakulo ko. Mag-iingat ka, Lino. Kahit nakakadena yan, napakalakas niya. Kapag nakita niya ang dugo, nagbabago ang pag-uugali niya. Naiintindihan ko po, Manang. Susubukan kong gumawa ng lunas gamit ng katas na makabuhay at bawang. Ipapakain natin sa kanya para makita natin kung magre-react ang sumpa. Susubukan. Ibig mong sabihin, pumayag ka na sa pakiusap ni Mayora Helena. Hindi ka na aalis. Hindi ko sila iiwan dito, Tata. Kung ano man ang nangyayari, lalabanan natin tong sumpang to. At pangako, gagawin ko ang lahat para hindi tuluyang maging halimaw si Mayora. Kinuha ko ang mabigat na planggana na puno ng mga dugo at hilaw na karne mula sa kusina. Habang naglalakad ako sa madilim na pasilyo papunta sa kwarto kung saan nakakulong si Clara, hindi ko mapigilan ang panginginig ng aking mga tuhod. Dati-rati pinagtatawanan ko lang ang mga kwentong aswang na naririnig ko sa mga inuman sa kanto. Pero ngayon, mismong ako na ang nagpapakain sa isa sa kanila. Gusto kong maniwala sa sinabi ni Mayora Helena na inosente si Clara. Gusto kong isipin na biktima lang din ang batang iyon. Pero habang inilalapit ko ang susi sa kandado ng pintuan, hindi ko maalis sa isip ko ang isang napakahalagang tanong. Paano kung mali ang pagkakakilala ni Mayora kay Clara? Paano kung hindi pala aksidente ang pagkakakagat sa kanya sa palengke? Noong mga sandaling iyon, wala pa akong kaalam-alam na ang paghahanap ko ng lunas ay siya palang magdadala sa amin sa mas malaki patibok. Tatataryo, kailangan kong makita kung paano nag-iiba siya ng anyo. Buksan niyo po ng bahagyang maliit na siwang ng pinto. Sigurado ka ba, Lino? Napakabagsik niya kapag ganitong gabi na. Baka maamoy niya tayo at bigla lang manunggab mula sa loob. Hindi ako makagawa ng tamang lunas kung hindi ko alam kung ano mismo ang kalaban natin. Kailangan kong makita ng malapitan
kung paano gumagapang ang lason sa katawan niya tuwing gabi. Sige. Pero huwag kang lalapit sa rehas ng bintana niya. Isang maling galaw mo lang, kaya niyang abutin at lapain ang braso mo nang walang pag-aalinlangan. Naintindihan ko po. Sisilip lang po ako para pag-aralan ang mga nangingitim na ugat at ang pagbabago ng balat niya. Dahan-dahang binuksan ni Tata Teryo ang maliit na siwang ng pinto. Dumungaw ako sa loob at kinilabutan ako sa nakita ko. Hindi na isang inosenteng bata ang nakakadena sa kama kundi isang ganap na halimaw. Umuusli ang mga maitim na ugat sa kanyang leeg at braso. Humaba ang mga pangi. At kulay dugo ang kanyang mga mata habang nilalapa ang hilaw na karne. Tinitigan ko itong maigi. Napagtanto ko na ang laso ng aswang ay hindi lamang simpleng sakit na dumadaloy sa dugo. Literal itong binabago ang buong pisikal na anyo ng biktima. Kaya pala hindi tumatalab ang mga simpleng pampababa ng lagnat na ibinibigay ko kay Mayora Helena noong mga unang araw ko. Kailangan ko ng isang bagay na susunog sa lason at pipilit sa katawan na isuka ito pabalik. Lino, kanina ka pa nakatitig sa mga lumang aklat ng lolo mo. May nahanap ka na bang solusyon para sa sakit ni Mayora? Meron po akong teorya, Manang Lorna. Nakita ko pa mga nangingitim na ugat ni Clara. Doon kanina sa taas. Kailangan nating gisingin ang mga panlaban ng katawan ni Mayora bago siya tuluyang lamunin ng sumpa. Hindi ko naiintindihan ang mga ganyang medikal na bagay, Lino. Ang gusto ko lang malaman ay kung may pag-asa pa ba tayong mailigtas siya sa tiyak na kamatayan. Meron po, pero mahirap at delikado. Kailangan natin ng matapang na panlaban para linisin ang dugo niya. Katas na makabuhay at purong bawang po ang una kong naisip na ipainom sa kanya bukas. Kung yan ang sa tingin mong tama, tutulungan kita. Ipapahanda ko na kay Teryo ang mga kakailangan mong sangkap bukas ng umaga para makapagsimula ka na. Isinara ko ang lumang aklat ng lolo ko at napasandal sa upuan. Sa totoo lang, kahit may naisip na akong paraan, hindi pa rin mawala ang matinding kaba sa aking dibdib. Puros hula at sugal ang ginagawa ko dahil wala namang eksaktong nakasulat na gamot laban sa kagat ng aswang. Pero wala na akong ibang pamimilian kundi subukan ng katas ng makabuhay at bawang. Dahil kung hindi, unti-unting magiging katulad ni Clara ang babaeng pinakamamahal ko. Nung madaling araw na yun, ibinuhos ko lahat ng atensyon ko sa pagplano ng lunas na umaasang hindi pa huli ang lahat para kay Mayora Helena. Maingat naming inihanda ang mga gamit sa kusina. Pagod na si Tata Teryo sa kakatapos ng pagdigtik sa bawang. Habang ako naman ay nag-aalala sa bawat minutong lumilipas. Alam naming malapit na ang kabilugan ng buwan. Pero kahit anong pilit namin parang hindi pa sapat ang mga dahon na naipon namin. Biglang bumaba si Manang Lorna, nagulat at natatakot. Dikdikin niyo pa po ng pinoy ang bawang, Tata Teryo. Kailangan lumabas yung mismong katas bago natin ihalo sa pinakuluang makabuhay at sambong. Ay, pinuhin pa. Oo, Halos madurog na itong almere sa kakadikdik ko. Tingin mo ba talaga itatalab itong ginagawa mo? Kahapon pa tayo nagpapakulo ng kung anong-anong dahon.
ito po ang pinakamatapang na panlaban sa lason na alam ko. Base po sa itinuro ng lolo ko. Kapag naihalo natin to sa karne na ipapakain nyo kay Clara, baka sakaling kumalma ang sumpa sa dugo niya. Kailangan lang natin subukan lahat ng paraan. Tata, yung katas na makabuhay, kailangan pigayin nyo na maigi. Yan ang magsisilbing panlaban sa lason habang nasa tiyan pa ni Clara. Yung bawang naman, alam nating lahat na nakakapaso yan sa mga aswang. Pero hindi sapat yan kung hindi natin ihahalo sa tamang orasyon. Bata, sa tagal ko na rito sa mundo, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng panggagamot. Akala ko ba sa mga pelikula at kwentong barbero lang yan mga yan? Paano kung imbis na gumaling, mas lalong magwala itong si Clara dahil sa init ng bawang? Kaya nga po kailangang sakto yung timpla natin. Kung kulang, lalamunin lang ng sumpa yung gamot. Kung sobra naman tapos masyadong matapang, baka yung mismong katawan ni Clara ang bumigay at mamatay siya. Buhay at kamatayan ang pinag-uusapan natin dito. Kaya kunting tiis lang po, Tata Tario. Dikdikin niyo lang po. Sana nga umubra yan, Lino. Mahigit 1 linggo na tayong walang maayos na tulog. At paubos na rin ang naipon kong pera, pambili ng mga hilaw na karne ng baboy sa kabilang bayan. Nagdududa na rin yung tendero kung bakit araw-araw akong bumibili ng marami. Sabihin niyo na lang po na may pinapakain kayong mga aso rito sa mansyon para hindi na sila maginala pa. Kapag umepekto po ito kay Clara at napabagal ang pagiging aswang niya, gagawin din natin ang parehong lunas para kay Mayora Helena. Ay, sana talaga. Dahil napapansin ko ang pagbabago sa Mayora natin. Hindi na siya kumakain ng mga niluluto ni Lorna. Kahit mainit na sabaw, isinusukan niya na. Lino, Tata Teryo, tulungan niyo ako sa taas, bilis! Manang Lorna, bakit po kayo sumisigaw? Ano po nangyari sa taas? Nakawala ba si Clara? Hindi si Clara, si Mayora Helena. Nagwawala siya sa kwarto. Hindi ko siya mapigilan. Binabasag niya mga gamit at pilit niyang kinakalmot ang sarili niya. Parang awan niyo na, tulungan niyo ako! Nung hapong yon, mabilis kong binitawan ng mga hinahalo kong gamit at nagtatakbo paakyat ng hagdan. Alas madapa na ako sa pagmamadali dahil sa matinding kaba. Abang papalapit ako sa kwarto ni Mayora Helena, dinig ng dinig ko ang mga nakakakilabot na ungol at kalabog mula sa loob. Hindi ito ang unang beses na nakita ako ng taong nagwawala dahil sa matinding karamdaman. Pero iba ang tunog na nanggagaling sa kanya. Hindi ito daing ng isang taong may sakit. Daing ito ng isang nilalang na pilit kinakalaban ang sariling katawan. Doon ko napagtanto ang isang malagim na katotohanan. Dahil sa malalim na kagat sa kanyang balikat, direktang pumasok sa kanyang mga ugat ang laway ng aswang. Hindi lang ito simpleng laso na dumadaan sa dugo. Isa itong sumpa na unti-unting sumisira sa katawan niya para gawin siyang halimaw. At sa bilis ng pagkalat nito, alam kong nauubusan na kami ng oras. Mayora! Mayora Helena! Huminahon po kayo. Ako to, si Lino. Nandito na ako. Lumayo ka sa akin, Lina. Lumabas kayo ng kwarto. Ayoko makita niyo ako ng ganito. Hindi po namin kayo iiwan. Manang Lorna, Tata Tario, tulungan niyo akong hawakan ng mga braso niya. Kailangan natin siyang ihiga sa kama bago pa siya masugatan sa mga nabasag na salamin. Ang lakas niya, Lino. Hindi ko kaya. Parang bakal ang mga braso niya. Lumabas na kayo sa amin, nakikiusap ako. Hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Ang sakit-sakit ng buong katawan ko. Mayora, tingnan niyo po ako sa mga mata ko.
Labanan niyo yan. Huwag niyong hayaan na kainin kayo ng sumpa. Nandito lang po ako. Hindi ko kayo pababayaan. Gutom na gutom ako, Lino. Amoy na amoy ko ang dugo niyo. Ang bango-bango niyo. Gusto ko ng karne. Bigyan niyo ako ng hilaw na karne. Mayora, ano pong sinasabi niyo? Tata Teryo, kunin niyo yung niluto naming gamot sa baba. Ngayon na! Ayoko ng gamot. Gusto ko ng dugo. Lino, pakiusap. Bago pa mawala ang katinuan ko, itali mo ako! Hindi ko po pwedeng gawin yan sa inyo. Hindi kayo hayop para igapos. Lino, parang awa mo na. Ikadena mo ko katulad ni Clara bago ko pa kayo masaktan. Makapapatay ako ng tao kapag hindi niyo ako pinigilan. Gapusin mo ako! Sinunod ko ang utos niya. Habang hinihigpitan ko ang lubid sa mga kamay at paa niya, nakita ko ang pagbabago sa kanyang muka. Namumula ang kanyang mga mata at umuusli ang mga ugat sa kanyang liig. Hindi na siya yung mayora na kilala ko. Para siyang hayop na nagwawala kaya napilitan kaming ibigay ang hilaw na karne para lang kumalma siya. Lino, bilisan mo. Hindi na namin kaya. Sobrang lakas niya. Lino, nakakatakot na siya. Tingnan mo ang mga kuko niya. Ang haba na! Padang, kunin niyo yung hilaw na karne sa kusina. Yun lang ang paraan para matigil siya. Gutom. Gutom ako. Heto na, Mayora. Heto ang karne. Huwag niyo kaming sasaktan. Kainin niyo na lang to. Heto na ang karne, Lino. Ang dugo-dugo! Kainin niyo na, Mayora. Huminahon lang po kayo. Lino, tignan mo. Kinakain niya na. Parang hindi na siya tao kung kumilos. Pasensya na, Mayora. Pasensya na kung kailangan pa nating umabot sa ganito. Masakit pa po ba ang pulso niyo? Pasensya na po kung masyadong maigpit ang pagkaagapos ko kagabi. Namula po tuloy yung mga balat niyo. Lalagyan ko po ito ng maligamgam na tubig at langis. Salamat, Lina. Salamat at hindi mo ko hinayaang makapanakit ng iba. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung napatay ko si Manang Lorna kagabi. Huwag niyo na pong isipin yun. Tapos na po ang gabi. Sikat na ang araw sa labas, oh. Ligtas na po tayo. Nanditiri ako sa sarili ko. Naalala ko lahat ng ginawa ko kagabi. Naalala ko ang lasa ng sariwang dugo sa bibig ko. Kinain kong pagkain ng isang alimaw. Wala na ako ipinagkaiba kay Clara, Lino. Biktima lang po kayo ng sitwasyon, Mayora. Hindi niyo ginusto ang nangyari. Nandito na po ang ginawa kong gamot mula sa makabuhay at bawang. Uminom po muna kayo nito para malinis ang inyong bituka at umayos po yung pakiramdam niyo. Hindi na tatalab yan. Ramdam ko na sa buong sistema ko, Lino. Konting-konti na lang natitirang katinuan ko. Unti-unti na akong nagiging aswang. Huwag po kayo magsalita ng ganyan. May pag-asa pa po tayo. Kung hindi tatalab ang bawang at makabuhay, hanap ako ng iba. Aakyat ako ng bundok para maghanap ng mas matapang na lunas. Hindi ako titigil hanggat hindi ko kayo napapagaling. Paano kung wala na talaga? Lino, pakinggan mo ako. Nalalapit ng kabilugan ng buwan. Pakiramdam ko sa gabing yon. Tuluyan na akong sasakupin ng sumpa. Kapag dumating ang araw na tuluyan na akong maging halimaw, ipangako mo sa akin ang isang bagay. Ano po bang ipapangako ko? Kahit ano, Mayora, gagawin ko. Ipangako mo na ikaw mismong tatapos sa buhay ko.
Gusto kong patayin mo ako. Bago pa ako makapatay ng ibang tao sa bayan natin. Mayora, huwag po kayong humingi ng ganyang pangako. Hindi ko yan magagawa sa inyo. Ililigtas ko kayo at yun po yung pinunta ko rito. Hindi yung patayin kayo. Kung talagang mahal mo ako at ang bayang ito, hindi mo hayaang maging isa akong halimaw na pumapatay ng mga inosente. Lino, ito na lang ang huling-hiling ko bilang mayora ninyo. Tapusin mong paghihirap ko kapag hindi mo na ako kilala. Natigilan ako sa mga huling sinabi niya. Sa halip na sumagot, napatitig na lamang ako sa mga mata niyang puno ng luha at desperasyon. Tama siya, nalalapit na ang kabilugan ng buwan. Ang oras kung kailan pinakamalakas ang mga aswang. Kung hindi ako makakahanap ng matapang na lunas bago ang gabing iyon, ang babaeng nasa harapan ko ay tuluyan na magiging halimaw na uhaw sa dugo. Pero noong mga sandaling iyon, mas nangibabaw ang pagmamahal ko sa kanya kesa takot. Lalong tumindi ang aking determinasyon. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi ko gagawin ang hinihiling niyang pagpatay. Gagamitin ko ang lahat ng aking nalalaman. Hahalongkatin ko ang lahat ng sikreto ng mga halamang gamot at itataya ko ang sarili kong buhay para purgahin ang laso na nasa katawan niya. Sisiguraduhin kong hindi mananalo ang kasamaan sa pusong nagligtas sa aming bayan. Hindi ko lang alam noon na ang tunay na kasamaan pala ay hindi ang sumpang nasa dugo niya, kundi ang taong nagplano ng lahat ng ito sa labas ng mansyon. Heto na ang tubig na may halong luyang dilaw. Inumin mo ng unti-unti, Helena. Kailangan mong manatiling malakas para sa ritual natin bukas. Salamat, Lino. Bakit hindi ka pa natutulog? Alam kong pagod ka na. Ilang gabi ka na rin hindi pumipikit ng maayos. Hindi ako pwede matulog eh. Kapag pumikit ako, baka sa panaginip ko, nakikita kitang tuluyan ng kinakain ng sumpa. Mas gusto ko pang magpuyat kaysa mawala ka sa paningin ko. Lino, pagkatapos nito, anong plano mo? Anong pangarap mo para sa atin? Gusto ko lang na makita ka nakakalabas ulit sa umaga nang hindi natatakot sa araw. Gusto kong mamuhay tayo ng tahimik. Malayo sa politika, malayo sa mga aswang. Yun lang. Ang simple. Pero parang ang hirap abutin. Natatakot ako, Lino. Paano kung bukas iba nang bumangon sa katawan ko? Wala akong pakialam sa sumpa, Helena. Hindi ko hahayaang kainin ka niyan. Magkasama nating lalampasan to. Huling gabi na ito bago ang kabilugan ng buwan. Tahimik ang buong paligid pero ramdam namin ang kaba. Hinawakan ko ang kamay ni Mayora Helena. Hindi na ito kasing lamig ng dati. Habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko kung paano na ang bayan kung sakaling hindi tumalab ang gamot at tuluyan na nga siya maging aswang sa mga sumunod na araw. Nakasalalay ang lahat sa gagawin naming dalawa ngayong gabi. Lorna, sigurado ka bang sapat na ang mga nakatagong supply natin? Kapag sumugod ang mga tao bukas, wala tayong makukuhang tulong sa labas. Kinakabahan ako, Teryo. Dati, napakatahimik ng mansyong ito. Ngayon, puro pangamba at takot na lang ang nararamdaman ko. Hindi ko na alam kung paano matatapos pa ang bangungot na ito. Kailangan nating magtiwala kay Lino. Siya lang ang tanging pag-asa natin. O eto, itago mo itong susi sa likod ng pinto. Kung sakaling hindi mapigilan ng mga tao, ilabas mo si Clara sa sekretong lagusan papunta sa gubat. Huwag mo nga hayaang makita siya ni Tomas. At si Mayora, paano siya?
Si Mayora ay nasa pangangalaga na ni Lino. Hindi natin siya pwedeng iwan. Ano man ang mangyari, mananatili tayo rito. Handa akong ibuwis ang buhay ko para sa batang yun na itinuring na nating anak. Nakatago ako sa dilim, pinapanood sina Tata Teryo at Manang Lorna. Ang kanilang pag-uusap ay punong-puno ng katapatan. Sila ang nag-aalaga kay Mayora mula pa noon. Patunay lang na hindi kailangan magkadugo para magdamayan sa oras ng matinding problema. Sumpa ng aswang. Lason sa dugo. Paano ba ito lilinisin? Lolo, gabayan mo ko. Saan ako nagkulang? Lino, tama na. Pagpahinga ka na. Hindi na ito tatalab. Huwag kang magsalita ng ganyan, Helena. Hindi ako susuko. Kung may paraan para maligtas ka, mahahanap ko yan. Sa mga pahinang to. Ang katawan ko. Nararamdaman ko ng pagbabago sa loob. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Masakit na makita kang ganyan. Hindi ito pagpapahirap. Pagliligtas to. Pangako, malapit na ako makahanap ng sagot. Konting tiis na lang. Kailangan mong manatiling tao. Habang binubuklat ko ang lumang notebook ng aking lolo, halos sumakit na ang ulo ko sa pag-intindi sa mga nakasulat na orasyon. Karamihan dito puro Latin na hindi ko naman kabisado. Nakaka-frustrate. Sa dinami-dami ng itinuturo sa akin ni lolo nung bata pa ako, bakit hindi niya isinama ng malinaw kung paano gumamot ng mismong kagat ng aswang. Siguro dahil hindi rin siya makapaniwala na may mabubuhay pang ganitong halimaw sa panahon ngayon. Mula sa kama, narinig ko ang mahinang pag-ubo ng Mayora. Kaya nilapitan ko siya, dala ang aklat para ipaliwanag ang huling paraan na naisip ko. Sumpa sa dugo. Lunas sa ugat. Elena, gising ka pa ba? Base sa nabasa ko rito, kailangan ko yatang hiwain ang mismong sugat mo sa balikat para porasahang ilabas ang lason. Gawin mo na, Lina. Kahit anong sakit, titiisin ko. Kaysa sa tuluyan akong lamunin ang dilim na ito. Pero delikado to. Baka hindi mo kayanin na matinding hapde ng balete. Kapag idinikit ko ng direkta sa nakabukha mong balat, baka himatayin ka sa sakit. Mas nakakatakot yung unti-unti akong kinakain ng sumpa mula sa loob. Tingnan mo ang mga kuko, Lino. Umahaba na naman at gusto kitang saktan. Ubusin mo ng oras mo sa paggawa ng gamot. Huwag sa pag-aalala. Pangako, ito na ang huling beses na masasaktan ka. Ihanda ko ng ritual. Konting tiis lang, Helena. Wala na akong choice kung kailangan dumaan sa matinding sakit si Helena. Para lang mailabas ang kamandag ay gagawin ko. Kailangan pala ng matinding ritual para mailabas ang lason. Kahit sobrang sakit nito sa pasyente. Habang nagbabasa ako, nararamdaman ko ang pagbabago sa hangin sa loob ng kwarto. Pabigat ng pabigat. At ang bawat kalos ko sa labas ay tila isang babala na nauubusan na kami ng oras. Lino, dumating na bang kabilukan? Nararamdaman ko ang pagbabago sa aking katawan. Ang dugo ko ay tila kumukulo. Hindi pa, Helena. Pero malapit na. Handa na ako. Handa na ang lahat. Tandaan mo, kahit anong mangyari bukas, hindi kita bibitawan. Handa akong harapin ang anumang kadiliman kasama mo. Salamat, Lino. Kahit anong mangyari bukas, ang pagmamahal na ito ang tanging bagay na hindi nila makukuha sa atin.
Makakaasa ka. Lino, Nang sumikat ang araw, alam naming mag-uumpisa na ang totoong gulo. Kailangan naming maghanda para sa kabilugan ng buwan at sa planong pagsugod ni na Vice Mayor Thomas mamayang gabi. Madaling araw pa lamang ay gising na kami sa kusina. Habang nagkakape at naghahanda ng almusal, hindi namin maiwasang makinig sa radyo. Bawat balita ay puro papuri kay Vice Mayor Thomas, ang taong nagpapanggap na bayani habang tinatakot niya ang buong bayan. Alam naming delikado ng lumabas, pero wala na kaming choice. Kung hindi kami kilos para humanap ng lunas, baka tuluyan ng matalo ng sumpa ang mga pasyente namin. Mga kababayan, huwag po kayong mag-alala. Habang nagtatago at nagpapahinga ang ating mayura sa kanyang malaking mansyon, naandito po ako para asikasuhin ang inyong mga pangangailangan. Ako na po ang sasagot sa lahat ng inyong kakailanganin habang may krisis sa ating bayan. Ay, walang hiyang Tomas na yan. Wala nang ginawa, kundi ang manira sa radyo. Kung alam lang ng mga tao ang tunay ng kalagayan ni Mayora Helena, paniguradong babawiin nila ang mga papuri sa ahas na yan. Hayaan niyo na po muna siya, Tata Teryo. Ang mahalaga ngayon ay makahanap tayo ng lunas. Naubusan na tayo ng mga halamang gamot. Hindi na sapat ang bawang at makabuhay para pigilan ang pagkalat ng sumpa sa dugo niya. ano pang kailangan mo, Lino? Sabihin mo sa akin, ako na ang bibili mamaya sa palengke pagbaba ko. Kailangan ko po ng sariwang ugat ng roda at dahon ng tawa-tawa. Mas maganda sana kung makakuha rin kayo ng tapal na galing sa puno ng balete. Matapang po yun humigop ng lason. Nako, mahirap hanapin yan dito sa bayan natin, Lino. Ang mga nagtitinda niyan ay naandun pa sa paanan ng bundok. Sa kabilang ibayo. At saka, mapanganib ng lumabas ngayon, nagkalat ang mga tauhan ni Tomas. Panay ang pangingikil nila sa mga negosyante sa palengke. Totoo yan. Kahapon nga nang bumili ako ng karne para kay Clara, may mga pulis na nakatingin sa akin. Buti na lang at napagdahilan ko na magpapakain tayo ng mga asong bantay. Baka nagdududa na sila kung bakit ang dami natin binibili. Kung ganun po, ako na lang po ang lalabas. Mas alam ko po kung anong itsura ng mga halamang kailangan po natin. Hindi naman siguro ako mapapansin ng mga tauhan ni Vice Mayor. Dahil hindi naman nila ako kilala rito. Sigurado ka ba, bata? Baka mapaamak ka kapag nalaman nilang manggagamot ka at nanggaling ka rito sa mansyon. Baka imbestigahan ka nila. Mag-iingat po ako. Magpapalit ako ng lumang damit at magsusuot ng sombrero. Kailangan ko pong makakuha ng mga sangkap bago sumapit ng gabi. Lumalakas na ang sumpa ni Mayora. Wala na tayong oras para maghintay. Bago tuluyang sumikat ang araw, palihim akong lumabas ng mansyon gamit ang likod ng gate. Pinilit kong maging kalmado pero hindi ko maiwasang makaramdam ng takot. Ito ang unang beses na nakalabas ako mula nang magkulong ako para gamutin si Mayora. Pagdating ko sa sentro ng bayan, napansin ko agad ang malaking pagbabago. Dati masigla at puno ng kulay ang mga kalsada. Ngayon ramdam ko na ang takot sa mga tao. May mga nakapaskil na malalaking tarpaulin ni Vice Mayor Thomas sa bawat kanto. Habang ang mga tauhan niya ay mayayabang na nagpapatrolya. Tama si Tata Teryo. Ginagamit ng ahas na politiko ang sitwasyon para makuha ang loob ng mga botante. Mga kababayan, ang krisis nito ay bunga ng kapabayaan ng mga nasa mansyon. Ang ating kalusugan ay nakasalalay sa tamang pamumuno.
hindi sa pagtatago. Huwag kayong mag-alala. Ang virus na ito ay hindi ko hayaang kumalat kung ako man ang magpapatakbo ng bayan. Nako, paubos ng roda. Kailangan ko pa maghanap sa kabilang hilera. Huwag kayong matakot. Basta tayo'y nagkakaisa sa ilalim ng aking liderato. Malalagpasan natin to. Ang mansyon ay hindi nakanlungan, kundi sentro ito ng panganib na dapat nating iwasan. Anong virus? Ang kapal na mukha mong gamitin ng takot ng mga tao para sa ambisyon mo, Tomas. Hindi ka nagmamalasakit. Naghahangad ka lang ng kapangyarihan. Makinig kayong mabuti. Sa darating na halalan, ako ang inyong katuwang. Iiwan natin ang nakaraan at ang mga lider na walang ginawa kundi magtago. Ang pagbabago ay magsisimula sa atin. At ako ang magliligtas sa inyo. Habang nanonood ako sa interview, narinig ko ang usapan ng mga tao nagtitipon sa paligid. Ang mga kwento nila ay puno ng takot at maling impormasyon. Sabi nila, virus daw ang kumakalat sa bayan at ang mayora ay nagpapakasasa sa loob ng mansyon habang sila ay naghihirap. Gusto kong sumigaw at sabihin ang totoo. Pero alam kong walang maniniwala sa isang estrangherong katulad ko. Kailangan kong makaiwas sa mata ng mga tauhan ni Tomas. Kaya dumaan ako sa isang makipot na iskinita. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napadpad ako sa likod ng lumang pabrika kung saan naroon si Vice Mayor Tomas. Oh, maayos ang lahat. Ipamigay nyo na ang bigas sa kabilang barangay bukas. Gusto ko bago mag-eleksyon. Nakatatak na sa utak ng mga tangang yan na ako ang nagligtas sa kanila habang nagtatago ang magaling nilang mayora. Ang Diyos ko, ginagamit niya ang kagipitan ng mga tao para makuha ang boto nila. Ang bigas na pinapamigay niya ay galing din sa kabanang bayan na ninakaw niya. Ang kapal na mukha niya magpanggap na bayani, habang siya mismo ang dahilan kung bakit naghihirap ang mga kababayan ko. Pero mas nakakilabot ang sunod niyang sinabi. Hindi pa bumabalik si Clara? Hayaan mo na siya. Nagawa na niya ang trabaho niya. Nakapag-infect na siya ng aswang at sa kabilugan ng buwang bukas. Tuluyan na siyang magbabago. Hindi na makakapagpaliwanag si Helena. Tama bang naririnig ko? Hindi pala aksidente na nangyari kay Clara. Sinasadya niya. Ginawa niyang payo ng bata para sirain si Mayora. Ang taong to, hindi lang siya kurakot. Isa siyang demonyo na walang pakialam kung buhay ng inosente ang nakataya. Kailangan kong kumilos. Kailangan kong iligtas sa Helena bago pa maging huli ang lahat. Tama. Kapag bilog na ang buwang bukas, susugod tayo sa mansyon kasama ng mga pulis at media. Uhulihin natin siya bilang halimaw. At pagkatapos, ako na ang tatanghaling bagong leader na nagpabagsak sa salot ng bayan. Halos matumba ako sa kinatatayuan ko habang nakikinig sa usapan ni Tomas sa phone. Napahigpit ang hawak ko sa mga halamang gamot. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko. Ang buong akala ko ay biktima lang si Clara. Pero isa palang planadong patibong ang lahat. Ginamit ni Tomas ang isang inosenteng bata para hawaan ng sumpa si Mayora Helena para sa sarili niyang ambisyon. Halangang bitukan ng lalaking ito. Kailangan kong makabalik sa mansyon agad. Pagkapasok ko sa mansyon, agad kong hinanap sina Tata Teryo at Manang Lorna. Hindi ko na pinatagal. Kailangan nilang malaman ang panganib na darating. Tata Teryo, Manang Lorna. Nakabalik na ako.
Pero kailangan natin maganda. Niloloko tayo ni Vice Mayor Tomas. Plinano? Anong ibig sabihin mo, Lino? Narinig ko mismo ang usapan niya sa phone. Si Clara ay alagang aswang niya. Sila ang nag-utos na magkasunog sa palengke para kagatin si Mayora. At bukas ng gabi, kabilugan ng buwan, susugod sila rito kasama ang pulis at media para ilantad ang halimaw na si Mayora. Paano na tayo? Kapag nakita nilang na ganyong aswang ang Mayora, papating nila siya. Hindi mangyayari yun. Ilang oras na lang natitira sa atin bago magkabilugan ng buwan. Pakukulang ko na mga roda at tawa-tawa. Iligtas niyo ang mga gamit natin. At siguruhin niyong nakagandado ang lahat. Walang papasok at walang lalabas ng mansyon bukas ng gabi. Pagkatapos kong ibalita ang plano ni Thomas, mabilis akong nagkulong sa kusina at sa taas kasama si Mayora. Sa unang pagkakataon, hindi lang aswang ang kinatakutan ko, kundi nagalit din ako ng matindi kay Thomas. Habang inihahanda ko ang lunas, alam kong hindi lang lason ang kalaban namin, kundi pati na rin ang ahas na Vice Mayor. Gabi na at nakalabas na ang bilog na buwan. Habang binabantayan ko si Mayora Helena sa taas, bigla na lang may malakas na kalabog mula sa ibaba. Iniwan ko ang mga gamit at kumaripas ako ng takbo pababa ng hagdan. Ang mansyong dati ay tahimik, ngayon ay puno na ng basag na salamin at kalat na gamit. Sa gitna ng kaguluhan, nakita ko si Tata Teryo na nakahandusay sa sahig. Puno ng dugo ang muka. Tata Teryo, ano nangyari sa inyo? Bakit kayo nakahandusay dito? Nasaan si Manang Lorna? Lino, huwag kang tumuloy. Mag-iingat ka. Tata, sumagot kayo. Sino ang gumawa nito? Si Lorna, nagtago sa kusina. Ako ang hinarap niya. Si Clara. Nakawala siya, Lino. Nagpanggap siyang nilalagnat. Tapos nang binuksan ko ang padlock para sa anak, pakainin siya. Sinipa niya ako. Umakyat siya sa taas papunta sa kwarto ni Mayora. Nakawala si Clara. Oo. Nalinlang niya ako. Mabilis siya, Lino. Pigilan mo siya bago pa niya saktan si Mayora. Parang huminto ang pag-ikot ng mundo ko. Naiwang nakakalat sa sahig ang mga binili kong halamang gamot, ang dali-dali kong iwan si Tata Teryo para tumakbo paakyat ng hagdan. Hindi lang pala isang malagim na aksidente ang lahat. Hindi isang mangmang na halimaw si Clara. Isa siyang matalinong nilalang na sumusunod sa utos ni Vice Mayor Tomas at nagpanggap siyang mahina para makaharap ng tiyempo na tapusin ang kanyang misyon, ang sakta ng babaeng tanging pag-asa ng bayan. Clara, lumayo ka kay Mayora Helena. Huwag mo siyang hawakan. Ang bilis mo namang bumalik, albularyo. Sayang, akala ko pa naman matitikman ko ng dugo ng pinakamamahal mong Mayora bago ka dumating. Alam ko ng totoo. Hindi ka inosenteng bata na nadamay lang sa sunog ng palengke. Alaga ka ni Vice Mayor Tomas. Plinano niyo ang lahat ng to. Lino, huwag kang lumapit. Tumakas ka na. Napakalakas niya. Ang tanga niyo rin, ano? Lalo ka na, Mayora. Sa sobrang bait at pakialamera mo, naniwala ka isa akong kawawang biktima? Mas masarap pang ang kainin ng mga tao sa palengke kaysa sa mga malalansang hilaw na baboy na pinapakain niyo sa akin dito. Walang hiya ka. Pinakain ka na't inalagaan ka nila rito sa mansyon sa kabila ng ginawa mo. Gusto ka pang ihanap ng lunas ni Mayora eh. Wala kang utang na loob.
Trabaho lang to, manggagamot. Ang utos ni Boss Tomas, hawaan ng mayor at siguraduhin hindi siya gagaling para mapahiya siya bukas ng gabi. At dahil nakikialam ka at masyado kang madaldal, ikaw ang uunahin kong patayin. Tawan mo ang leg ko! Ang bango-bango ng dugo mo, albularyo. Tikman natin kung kasing tapang ka ba ng mga salita mo. Kapag kinain ko ng puso mo, sabi nang wag mong sasaktan si Lino. Bitawan mo siya! Ano ba? Paano mo nagawa? Bitawan mo mga braso ko! Mayora, paano siya naihagis ng ganong kalakas patungo sa aparador? Sabi ko lumayo ka sa kanya. Hindi kita papatayin kung aalis ka na ngayon din sa pamamahay ko, Clara! Tingnan mo nga naman ang sarili mo, Mayora Elena. Namumula na rin ang mga mata mo. Humahaba na rin ang mga kuko mo. Isa ka na ring halimaw na katulad ko. Hindi ako katulad mo. Ako ang mayora ng bayang ito at poprotektahan ko ang mga tao laban sa inyo ni Tomas. Kahit ikamatay ko pa. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Upang iligtas ang buhay ko, mapipilitan si Mayora Helena na pakawalan ng sumpa na matagal na niyang pinipigilan. Ginamit niya ang unti-unting nakukuhang lakas bilang aswang para makipagbuno kay Clara. Napakabilis na mga galaw nila. Puro kalmot, ungol at pagbagsak ng mga gamit ang nangyari sa loob ng madilim na kwarto. Bagamat mas bata at masanay sa pagiging halimaw si Clara, hindi niya inaasahan ang tindi ng determinasyon ni Mayora na protektahan ako. Nagawang itulak ni Mayora si Clara palabas ng bintana dahilan upang tumakas ang dalagita papunta sa kakahuyan. Ngunit hindi naging madali ang pagkapanalo namin. Paglingon ko, nakita kong dugo ang nakaluhod ang babaeng minamahal ko. Mayora, dumurugo ng malala ang tagiliran niyo. Nakalmot kayo ng malalim ni Clara. Manang Lorna, kailangan ko ng malinis na tela, mainit na tubig dito sa taas. Huwag mo na silang tawagin, Lino. Hayaan mo muna silang malayo sa akin. Ligtas ba si Tata Terry sa baba? Opo. Nabunggo lang po yung ulo niya sa pader pero walang malalang sugat. Kayo po ang dapat nating asikasuhin. Idein niyo po tong tela. Huwag niyo pong hayaan na maubusan kayo ng dugo. Lino, ramdam ko na. Lalo pang bumilis ang pagkalat ng lason sa dugo ko. Ang pinilit kong gamitin ang lakas ko kanina. Para bang nagising ang natutulog na halimaw sa loob ko. Pipigilan natin to. Nakabili na ako ng roda at tawa-tawa. Gagawin ko ng gamot at ritual ngayon din. Kumapit lang po kayo. Tignan mo mga kamay ko, Lina. Hindi na bumabalik sa normal ang mga kuko ko. At ang paningin ko, nag-iiba ng kulay ng paligid. Naririnig kong tibok ng puso mo mula rito. At nagugutom ako. Huwag kang susuko. Pakiusap. Malapit na akong matapos sa orasyon ko. Ililigtas kita. Pangako yan. Hindi kayo magiging tulad ni Clara. Kabilugan na ng buwan bukas ng gabi, Lina. Kapag hindi gumana ang gamot mo, natuluyan na akong magbago. Sana tuparin mong pangako mo. Tapusin mo ng buhay ko bago pa tayo abutan ni na Tomas. Naiyak na lang ako habang yakap-yakap ang nanginginig at dugo ang katawan ni Mayora Helena. Ang sugat niya mula sa laban nila ni Clara ay hindi lang basta pisikal na pinsala. Dahil dito lalong bumilis ang pagkalat ng sumpa sa kanyang katawan. Dahil napilitan siyang gamitin ang sumpa para iligtas ako, mas lalong bumilis ang pag-ikot ng laso ng aswang sa kanyang sistema. Buong gabi ko siyang binantayan at ginamot ang kanyang mga sugat habang naririnig ko ang unti-unting pagbabago sa kanyang paghinga. Kabilugan na ng buwan kinabukasan, ito na ang araw na hinihintay ni Vice Mayor Tomas upang sumugod sa mansyon. Nakikipaghabulan na ako sa oras. Alam ko ang gagawin kong ritual na lang ang huling barahan namin. Para sa buhay ni Mayora Helena. Para sa hustisya sa bayan at para sa wagas na pag-ibig na aming ipinaglalaban.
Dumating na ang kabilugan ng buwan. Hindi lang ang pagiging aswang ni Helena ang kalaban namin ngayon, kundi pati ang mga galit na taong isinama ni Vice Mayor Thomas sa labas. Malakas ang kalampag nila sa gate at pilit nilang pinapasok ang mansyon para ilabas si Helena. Lumabas ka dyan, Mayora Helena. Alam namin nagtatago ka lang sa loob. Harapin mo ang mga taong pinamumunuan mo. Wala kayong karapatan manggulo rito! Pribadong pag-aari ang mansyong ito. Umuwi na kayo! Pribado? O baka naman ginagawa nyo lang ng pugan ng aswang ang bahay na yan? Nasaan ang mga nawawalang tao sa bayan natin? Teryo, kinain na ba ng amo ninyo? Mga kababayan, huwag kayong maniwala sa taong yan. Sinisiraan lang niya si Mayora Helena para siya lang maupo sa pwesto at manakaw ang kaban ng bayan. Huwag mo akong utusan, Lorna. Wasakin nyo ang gate na yan. Kailangan natin iligtas ang bayan mula sa limaw na nagpapanggap na leader natin. Tandang-tanda ko pa ang nakakabinging ingay sa labas ng mansyon nung gabing iyon. Maliwanag ang kabilugan ng buwan at saktong-sakto ito sa masamang plano ni Vice Mayor Thomas. Ginamit niya ang galit at takot ng mga tao para puwersahing pasukin ang pamamahay ni Mayora Helena. Alam niyang nasa kasagsagan ng pagbabago ang katawan ng Mayora dahil sa sumpa. Kaya pilit niyang inilalabas ito upang ipahiya at tuluyang ipapatay. Sa labas, ang tingin ng mga tao kay Thomas ay isang bayani. Pero hindi nila alam na kami ang nasa loob ng mansyon ang nasa totoong peligro. Lino, Tata Teryo, naririnig niyo ba yon? Papasok na sila! Sisirain nila ang gate natin! Manang Lorna, itulak niyo po itong malaking sofa at aparador sa mismo likod ng pinto. Harangan niyo ng mabibigat na gamit para hindi sila makapasok agad. Hanggang kailan natin ito kayang pigilan, Lino? Napakarami nila sa labas. Bigyan niyo lang ako ng 30 minuto. Sisimulan ko ng ritual kay Mayora Helena sa taas. Kailangan ko lang ng konting oras para mapainom siya ng kanyang lunas. Pero dinig na dinig hanggang dito ang mga ungol niya. Baka patayin ka niya sa loob ng kwarto, Lino. Tuluyan na siyang nilamon ng sumpa. Wala na tayong ibang magagawa. Buhay ko ang itataya ko para sa kanya. Tata Teryo, kahit anong marinig ninyong sigaw mula sa itaas, wag na wag ninyong bubuksan ang pinto ng kwarto namin. Naiintindihan ko. Mag-iingat ka, bata. Kami na ang bahalang pumigil sa demonyong Tomas na yan sa baba. Iligtas mo si Mayora natin. Bitbit ang mangkok ng pinakuloang gamot at ang tapal mula sa puno ng balete, mabilis akong tumakbo paakyat ng hagdan. Bawat hakbang ay sinasabayan ng malakas na kalabog ng aking dibdib at ang mga nakakakilabot na ungol na nagmumula sa kwarto ni Mayora. Wala akong kasiguraduhan kung tatalabang ritual na gagawin ko. Subalit noong pinihit ko ang doorknob at pumasok sa loob, parang pinanghinaan ako ng loob sa eksenang sumalubong sa akin. Lino, umalis ka na. Hindi ko na kaya. Tuluyan na ako nagbabago. Mayora, nandito ng lunas. Pakukulang ko na ang halamang to. At itatapal natin ang baleta sa mismong sugat niyo. Mahapdi po ito pero kailangan nating tiisin. Amoy na amoy kong dugo sa labas, Lino. Ang daming tao. Gusto kong lumabas at kainin sila. Pinipigilan ko lang ang sarili ko. Huwag niyong pakinggan ang boses na yan. Kayo pa rin yan, Mayora Helena. Ilalabas natin ang lason ngayon din. Handa na ba kayo? Ididikit ko na to sa balikat niyo.
Ang sakit, Lino. Tama na. Parang sinusunog ang balat ko. Kumapit lang po kayo, Mayora. Ilalabas nito ang kamandag ng aswang sa dugo niyo. Tigilan mo yan. Papatayin kita. Bitawan mo ako. Kumapit lang po kayo, Mayora. Labanan niyo siya. Kayo ang may kontrol sa katawan niyo. Hindi ang sumpang yan. Makinig kayo sa boses ko. Napakasakit makita ang taong mahal mo na naghihirap ng ganoon katindi. Habang itinatapal ko ang balete sa kanyang sugat, parang nasusunog na asido ito at kasabay nito ay ang pag-ungol niya na parang hindi na isang tao. Ang mga mata niya ay nag-aagaw ang kulay pula at itim, habang ang mga kuko niya ay pilit na kumakalmot sa aking mga braso. Naramdaman ko ang pagbaon ng mga matutulis niyang kuko sa aking balat, ngunit hindi ko ininda ang sakit. Mas nangibabaw sa akin ang kagustuhang mapuksa ang sumpa. Nagpatuloy ako sa pag-usal ng mga orasyon habang pilit kong ipinapainom sa kanya ang mapait at matapang na katas ng mga halamang gamot. Hindi na lang basta paggagamot ang nagaganap. Ito na ang huling laban. Sobra kaming nahirapan ni Helena habang nilalabanan ng lason. Sa labas naririnig ko na ang yabag ng maraming paa. Ang mga taong nilaso ng isipan ni Thomas. Alam kong oras na lang ang natitira sa amin. At kung mabibigo ang ritual, hindi lang ang sumpa ang papatay kay Helena, kundi ang puot ng mga taong akala nila ay inililigtas nila ang bayan. Nabasag na ang bintana. Pasukin ang loob! Kunin niyo si Elena at kaladkarin niyo palabas! Huwag kayong pumasok! Wala kayong karapatan! Dugo. Kailangan ko ng dugo. Mayora, nasasakal ako. Ako to si Lino. Bitawan niyo ako. Kayo mamamatay! Mahal na mahal kita, Helena. Huwag mo hayaang manalo ang halimaw. Tignan mo ako to. Lino, Ako to. Inumin mo ang natitirang gamot para matapos na to pakiusap. Lino. Anong nangyayari sa akin? Ang init ng sikmura ako. Niluluwanan ng katawan mo ang lason. Huminga ka ng malalim, Mayora. Sumuka ka lang. Ilabas mo lahat ng itim na dugo na yan. Ang sakit. Pero, unti-unting lumilinaw ang paningin ko. Lino, hindi na ako nagugutom sa dugo. Pagkainom niya ng gamot, biglang umepekto ang ritual. Sa halip na tuluyang masakop ng kadiliman, umuubo ng matindi si Mayora Helena at isinuka ang lahat ng maitim at namumuong dugo mula sa kanyang sikmura. Kasabay ng paglabas ng laso na yung unti-unting pagbabalik sa normal ng kanyang anyo. Ang pulang kulay sa kanyang mga mata ay nawala at ang humahabang mga kuko ay tila nalagas at bumalik sa dati nitong hugis. Napaluhod ako sa sobrang pagod habang yakap-yakap ang pawisan na tumiiyak na si Mayora. Nagtagumpay ang ritual. Napuksa ang laso ng aswang sa kanyang katawan. Ngunit bago pa man kami makahinga ng maluwag, narinig namin ang paggawasak ng mismong pinto ng mansyon sa ibaba. Nakapasok na ang mga tauhan ni Vice Mayor Thomas at handa silang tapusin ang sinimulan nilang kasamaan. Tuluyan nang nasira ang pinto dahil sa pagpupumilit ng mga tao. Akala ni Thomas ay nanalo na siya. Oras na para mabuko ang lahat ng kasinungalingan niya. Nasaan ang halimaw? Ilabas niyo si Elena. Hulihin niyo ang mga kasabot niya at halugugin ang buong mansyon. Wala siyang kawala ngayong kabilugan ng buwan. Wala kayong karapatang manggulo rito, Tomas! Pribadong pag-aari ang mansyong ito. Umuwi na kayo! Mga kababayan! Huwag kayong maniwala sa taong yan. Sinisiraan lang niya si Mayora Helena
para siyang maupo sa pwesto at manakaw ang kaba ng bayan natin! Huwag mo akong utusan, Lorna. Wasakin niyo ang kandado! Kailangan natin iligtas ang bayan mula sa alimaw na nagpapanggap na leader natin! Sinong aswang ang hinahanap mo sa pamamahay ko, Tomas? Hindi maaari. Paanong naging tao ka pa rin? Dapat ay may sakit ka pa. Hindi pa dapat magaling ang sugat mo. Nahuli rin sa sariling bibig. Paano nyo nalaman ang tungkol sa sugat ni Vice Mayor, ha? May kinalaman ba kayo tungkol doon? Sinungaling! Huwag kayong maniwala sa albularyong yan! Huliin niyo siya! Tapos ng kasamaan mo, Tomas. Imbestigahan niyo ang bodega niya sa likod ng pabrika. Doon niyo makikita ang ebidensya ng mga taong nawawala at ang mga anomalya niya. Noong gabing yun, tuluyang nasira ang mga plano at kasinungalingan ni Vice Mayor Thomas. Pagbaba ni Mayora Helena sa hagdan, kitang-kita ng mga taong bayan na maayos siya. Kalmado at walang anumang bakas ng pagiging aswang. Bumaliktad ang sitwasyon. Imbes na si Mayora ang hulihin, ang mga mismong pulis at taong bayan na dinala ni Thomas ang nagalit at nag-imbestiga sa kanya matapos kong ibunyag ang mga narinig ko. Nakaupo kami sa maliit na mesa sa kwarto ni Mayora. Nakalatag ang mga dokumentong nakuha ng mga otoridad mula sa bodega ni Vice Mayor Thomas. Nakakapangilabot ang bawat pahinang binabasa namin. Hindi lang basta korupsyon ang ginawa niya. Naging negosyo niya ang paghuli at pagkulong sa mga tao para gamitin sa mga iligal na aktibidad na hindi alam ng publiko. Hindi ko akalain na aabot sa ganito. Ang dami listahan ng mga pangalan ng taong nawawala. May mga petsa pa kung kailan sila dinala sa pabrika at kung anong oras sila nawala sa report. Ang pinakamalupit dito, Lina, ay ang mga resibo ng bayad para sa mga supplies. Mukhang may mga tauhan siyang binabayaran para manghuli ng mga taong pakalat-kalat sa gabi. Sabay ibibigay sa kanya para sa mga krimeng hindi natin pwedeng sabihin sa publiko. Ang tingin ng mga tao, si Tomas ang nagligtas sa kanila. Yan pala, siya ang mismong pumipitas sa kanila sa dilim para sa sarili niyang malagim na agenda. Hindi natin pwedeng ipaalam ang tungkol sa mga aswang. Dahil pagtatawanan lang tayo at magkakagulo ang bayan. Sabi ko na nga ba, Teryo? Kaya pala laging amoy malansa sa likod ng pabrika na yon. Kahit walang ginagawang produkto, nililinis nila mga bakas ng krimen para hindi tayo makahalata ng mga tao ang kinukulong nila doon. May mga nakilista pa rin ibang pangalan dito, Mayora. Hindi pa nakukulong lahat ng kasabwat niya. Kailangan nating siguraduhin na hindi na sila makakaulit pa. Lalo na't alam na nating may mga natitira pa siyang mga tauhan sa labas na hindi pa natutukoy. Ipaaabot ko ang lahat ng dokumentong ito sa mga pulis sa lungsod bukas. I-focus natin ang kaso sa kidnapping, human trafficking, at illegal detention. Yun ang mga krimeng maiintindihan at tatanggapin ng korte. Hindi ang mga kwentong hindi nila paniniwalaan. Ay, tama ang plano mo. Habang hindi pa natin naililinis ang buong sistema, hindi tayo pwede maging kampante. Kailangan natin magbantay sa bawat galaw ng mga naiwan niyang tauhan. Dahil siguradong magtatago sila. At ang mga biktima, marami sa kanila ay naghahanap pa rin ng mga nawawalang mahal sa buhay. Paano natin sasabihin sa kanila ang totoo nang hindi tayo mapagbibintangan na may kinalaman din sa nangyari sa mga biktima? Sabihin na natin na nakita natin ang bodega base sa isang anonymous tip. Gagamitin natin ang mga dokumentong to para patunayan na biktima rin si Mayora Helena sa panlilin lang ni Tomas. Hindi tayo papayag na ang lahat ng sisi
ay mapunta sa atin habang siya ay nagpapasasa sa krimen. Habang nag-uusap kami, hindi ko maiwasang makaramdam ng pagod. Ang bawat pahina ng listahan ni Thomas ay tila isang sumpa na kailangan naming linisin. Pero sa kabila ng lahat, nakita ko ang determinasyon sa mga mata ni Mayora Helena. Hindi na siya ang babaeng takot na takot mamatay nung kabilugan ng buwan. Ngayon ay isa siyang leader na handang harapin ang katotohanan kahit gaano pa ito kapait. Alam naming mahabang proseso pa ang pagbawi sa tiwala ng mga tao. Pero ito ang simula. At habang tinitingnan ko ang mga papel na yun, alam ko na kahit paano, nagtagumpay kami sa pagputol ng isang malaking bahagi ng kasamaan sa bayang ito nang hindi na kailangang ilantad ang madilim na sikretong hindi kayang unawain ng ordinaryong tao. Kinabukasan, tahimik na ulit ang mansyon. Wala nang sumisigaw sa labas at tapos na ang gulo. Normal na nagkakape at nagpapakulo ulit kami ng tubig sa kusina. Pero alam naming hindi na babalik sa normal ang lahat. Dahil habang buhay na naming itatago at babantayan ang kondisyon ni Helena. Helena, nandito na ang gamot mo. Hinaluan ko ng konting pulot at kalamansi para hindi masyadong mapait sa lalamunan mo. Salamat, Lino. Minsan nahihiya ako sa'yo. Ako mayora ng bayan natin pero sa loob ng bayan na itong ikaw ang palagi nagsisilbi sa akin tuwing umaga. Ayos lang po yan. Trabaho ko pong mag-alaga sa inyo. At higit sa lahat, hindi ko hayaan na mapahamak ang babaeng pinakamamahal ko. Wala na siguro ako rito ngayon. Kung hindi ka naging matapang para sa akin. Hindi ko pa rin makalimutan yung ginawa mo para lang iligtas ako sa sumpa. Tapos na yun, Helena. Ligtas na ang bayan natin kay Tomas. At si Clara, maayos na rin ang lagay niya ngayon. Wala na tayong dapat ipag-alala. Pero Lino, alam naman natin hindi tuluyang nawala yung lason sa dugo ko, di ba? Hindi ka ba natatakot na baka isang araw bumalik ang aswang sa loob ko? Bakit naman ako matatakot? Andito ako para araw-araw kang timplahan ng gamot. Babantayan kita. Paano kung isang araw hindi ko na makontrol at masaktan kita? Hindi mangyayari yun. Andito ako para ipaalala sa'yo kung sino ka. Tatanggapin ko lahat sa'yo, Elena. Ako ang bahala. Mahal na mahal kita, Lino. Salamat. Salamat sa pangalawang buhay na to. Mahal din kita. Walang kahit anong sumpa makakapagpahiwalay sa atin. At doon nagtatapos ang pinakamalaking kabanata ng aking buhay. Hindi naging madali ang pinagdaanan namin. At alam kong habang buhay naming dadalhin ni Helena ang sikretong ito. Kahit may natira pang sumpa sa dugo niya, nawala na ang laso na nagpapakilo sa kanya bilang halimaw. Hanggang ngayon, patuloy siyang nanunungkulan bilang isang mabuti at sikat na mayora sa aming bayan. Habang ako naman ay nanatili rito sa mansyon bilang kanyang kasintahan at palihim na tagabantay. Araw-araw ko siyang ipinagtitimpla ng kanyang espesyal na lunas upang tuluyang mapigilan ang pagbabalik ng aswang sa kanyang sistema. Pero hindi ibig sabihin nito ay naging madali ang lahat. Ang buhay namin ngayon ay isang mahabang proseso ng pagtatago at pag-iingat. Hindi na tulad ng dati na malaya kaming nakakalabas. Ngayon, halos lahat ng galaw namin ay kalkulado. Si Helena dahil siya ang mayora kailangan niyang humarap sa publiko. Pero maingat na kami sa kanyang mga schedule. Hanggat maaari, iniiwasan na namin magkaroon siya ng mga event na umaabot hanggang madaling araw. Kung may mga meeting man na kailangan sa gabi, ako ang laging kasama niya bilang kanyang personal aide o assistant. Ako ang nagdadala ng kanyang bag sa loob na laging may reserbang gamot. Kapag nakikita ko siyang nagsisimulang mamutla sa gitna ng isang pulong, alam ko na agad ang senyales. Uuwi kami agad. Ang dahilan? Pagod lang ang mayora. Ganun lang kasimple.
Pero ganoon ang buhay namin, palaging may palusot. Yung mga tao sa bayan ay hindi naman tanga. May mga tsismosa at tsismoso pa rin na nagtataka kung bakit bihira na kaming makita sa mga night events o bakit laging nakasara ang mansyon kapag gabi. Minsan, may mga nakakakita sa amin na parang nagmamadali pa uwi. Pero dahil sa pagkakakulong ni Thomas at sa mga pagbabagong ginawa ni Helena sa serbisyo, naging kampante ang mga tao. Nakuha niya ang loob nila sa gawa. Kaya naging protektado rin kami sa intriga. Ang tingin nila sa akin ay ang albularyong naging kanang kamay ng Mayora. Kaya tinanggap na nila ang presensya ko kahit saan. Sa loob ng mansyon, doon mas nakikita ang totoo naming sitwasyon. Hindi nawala ang pagbabantay namin. May mga gabi pa rin na nag-iiba ang timpla ni Helena. Hindi na yung dating nagwawala siya pero minsan, sa gitna ng pagtulog, nararamdaman ko ang paghigpit ng hawak niya sa aking braso o ang pag-init ng kanyang katawan. Sa mga sandaling yon, hindi ako natutulog. Babangon ako at kukunin ko ang baso ng gamot at uupo sa kanyang tabi hanggang sa kumalma ang pagtibok ng kanyang puso. Nakakapagod, oo. Minsan nakakatamad. Ngunit, pag nakikita ko siyang bumabangon sa umaga na normal at nakangiti sa akin, na handang magtrabaho para sa bayan, parang nawawala na rin ang lahat ng aking pagod. At tungkol naman kay Clara, natapos ang gabing yun na hindi namin siya pinabayaan. Matapos ang laban, sinubaybayan namin ang kinalalagyan niya sa kakahuyan. Hindi namin siya hinayaang manatiling halimaw. Gamit ang parehong ritual at gamot na inihanda ko para kay Helena, ginamot namin siya. Hindi naging madali, pero nagtagumpay kami. Ang batang yon ay naging normal na tao ulit. Ngayon si Clara ay naninirahan na sa malayo, sa isang probinsyang walang nakakakilala sa kanya. Namumuhay na siya bilang isang ordinaryong dalagita na nag-aaral at nagtatrabaho ng marangal. Wala na ang sumpa kay Clara at normal na siyang muli. Ligtas na ang buong bayan natin. Wala nang gumagala, natatakot at wala nang aswang na dapat pang katakutan sa paligid. Ang relasyon namin ni Helena ay hindi yung tipikal na happily ever after. Walang bonggang kasalan o araw-araw na date sa labas. Ang mundo namin nakakulong sa 4 na sulok ng mansyong ito. Pero sa kabila noon, mas naging malalim kami. Kilala ko na siya sa paraang walang ibang nakakaalam. Kilala ko ang bawat galaw niya kapag stress siya at ganun din siya sa akin. Alam niya kung kailan ako pagod sa pag-aalaga. Kaya madalas ay siya naman ang nagluluto ng aking almusal. Sabi ng marami, mahirap daw ang ganitong buhay. Yung parang palagi kang may hinahabol na oras. Pero para sa akin, sapat na ang makita ko siyang buhay, na makita ko siyang naglilingkod ng tapat, at na makita ko siyang nakangiti sa akin sa bawat pagising. Hindi namin alam kung kailan matatapos ito pero ang sigurado ko, hanggat kaya ko, hanggat may dahon at ugat na makukuha sa bundok, hindi ko siya hayaang maging halimaw. Kami ang nag-umpisa ng kwentong ito at kami rin ang tatapos nito. Magkasama, hanuman ang mangyari. Wala kaming pagsisisihan dahil sa dulo ng lahat, mas matapang ang pag-ibig namin kaysa sa kahit anong sumpa. Ang bayan namin ay payapa na. Ang panganib ay wala na. At ang kaisa-isang bagay na mahalaga sa akin ay ligtas. At yun ang pinakamagandang wakas na hihingin ko. Nakakabilib yung tapang na pinakita ni Lino sa kwento natin ngayong araw. Hindi biro yung isugal mo yung sarili mong buhay at araw-araw kang matutulog na may kaba. Na baka paggising mo, iba na ang kaharap mo. Kaya ba guys, tatanungin ko kayo, seryoso to kung sakaling malaman nyo na yung taong mahal nyo, yung asawa nyo, yung jowa nyo o kahit kapamilya mo ay unti-unting nagiging aswang, anong gagawin nyo? Ipapasa nyo ba sila sa otoridad? Tatakbo ba kayo papalayo para iligtas ang sarili nyo? O paninindigan nyo tulad ng ginawa ni Lino na kahit araw-araw kayong nasa peligro mananatili kayo sa tabi nila. So i-comment ninyo sa ibaba ang inyong mga opinion at i-check at babasahin natin yan mamaya. At bago tayo tuluyang magpaalam, gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng nagpadala ng kani-kanilang karanasan sa aming Facebook page. Dumadami na ang kwento natin sa iba't ibang probinsya. Kaya naman kung ako sa inyo, i-hit nyo na yung subscribe button. Mukhang hindi ka pa nakasubscribe para makakuha
makakuha ka ng notification sa ating mga bagong kwento. I-share nyo na rin ang inyong video at favor po pakishare na rin sa inyong mga katropa, kaibigan at kapamilya ang video na ito at lalong-lalo na kung mahilig sila sa horror. Sana na-enjoy nyo ang episode natin ngayong araw at sana makatulog kayo ng mahimbing mamaya at sana tao pa rin ang katabi nyo sa inyong paggising. Muli ito ang inyong lingkod, Miss Ligaya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.